Our first lesson is factoring different types of polynomials. Let us have the first part. Here are the subtopics of this part. First is common monomial factors. Second is factoring by grouping. And third is factoring the difference of two squares. The objectives of this lesson are factor polynomials whose terms have a common monomial factor, factor polynomials by grouping in terms, and factor the difference of two squares. Let's have the first part. Let's have some examples for factoring polynomials whose terms have a common monomial factor. Example 1. So 15x squared plus 10xy. Ang unang step ay ang kinuha ang prime factors ng 15x squared, which is 3 times 5 times x times x. At ang pangalawang term ay may prime factors na 2 times 5 times x times y. Mapapansin natin na ang dalawang terms ay may common prime factors na 5 at x. Itong common na 5 at x ang ating GCF. Therefore, i-divide natin itong first term sa ating GCF. Ang result ay 3x. At ang second term sa GCF, ang sagot ay 2y. Kaya naman, ang ating factored form ay 5x, which is our GCF, quantity 3x plus 2y, which is the result ng ating quotient kanina. Sa first term and second term divided by the GCF respectively. Example 2, 24a squared minus 16a. Sinulat natin ang prime factors ng first term, 2 times 2 times 2 times 3 times a times a. Ang pangalawang term ay 2 times 2 times 2 times 2 times a. Ang GCF ay ang tatlong 2 at isang a. At ang product ng tatlong 2 ay 8a. Ang bawat term ay dinivide sa GCF. Ang result respectively ay 3a at saka 2. Therefore, ang ating factored form, ang GCF, 8a. Quantity 3a minus 2. Naging negative 2 na po siya dahil sinunod natin ang sign sa given sa taas. Third problem. We have 36x squared y plus 45xy squared minus 27xy. So, ang unang term ay may factors na 2 times 2 times 3 times 3 times x times x times y. Ang pangalawang term ay mayroong factors na 5 times 3 times 3 times x times y times y. Ang pangatlong term ay mayroong factors na 3 times 3 times 3 times x times y. At mapapansin natin na may common siya na dalawang 3, isang x at isang y sa bawat term. Therefore, 9xy ang ating GCF. At ang bawat term ay i-divide natin sa GCF. Therefore, ang ating result ay 4x, 5y at negative 3 respectively. Kaya naman, ang ating factored form ay 9xy, quantity 4x plus 5y minus 3. Okay. Bibigay tayo ng ilang minuto para sagutin ang itong problems. Factor the following. Okay, narito na po ang ating solutions. Let us have the next part. Some examples for factoring polynomials by grouping in terms. The first given is AC plus AB plus BC plus BD. Should be grouped into two. Tigda dalawang terms, bawat grupo. Ang unang grupo ay may common na A. Inilabas natin ang common. Kaya naging A quantity, CD na lang ang natira sa loob. Ang pangalawang grupo ay mayroong common na B at CD rin ang natira sa loob. Ang kasunod ay ang common na nasa labas ay kinopya natin A plus B, quantity C plus D. Ito na ang ating factored form.
Example 2, 3xy plus py minus 6xz minus 2pz. Narito ang solution. Ang ating quaterns ay nagrupo into 2. So, naging 3xy plus py at saka quantity negative 6xz minus 2pz. Okay, sa pangalawang grupo, ang ating negative ay inilabas. Therefore, ang ating signs na nasa loob ng quantity ay magiging positive xz plus 2pz. Kapag nag-multiply tayo pabalik, ang result niyan ay yung nasa taas. So, negative times positive 6xz, ang result ay negative 6xz. Next, negative times positive 2pz, ang result ay negative 2pz. Let's proceed. Ang unang grupo na 3xy plus py ay may common na y. Nilabas natin, ang natira ay 3x at saka positive p. Yung pangalawang grupo ay may common na 2z. Ang natira ay 3x at sa kasunod na term ay p na lang ang natira. Kapag nag-multiply tayo nito, ang result ay yung nasa taas. 2z times 3x, 6xz. 2z times positive p, ang result ay 2pz. Ang next step ay kopyahin ang ating common na nasa labas, y, at saka negative 2z. Ang kasunod naman ay 3x plus p. Which, ito na po ang ating factored form. Example 3, 15ay minus 2bx minus 6by plus 5ax. Okay, mag-rewrite muna tayo. 15ay plus 5ax minus 2bx minus 6by. Naggrupo po tayo. Mapapansin natin sa pangalawang grupo ay inilabas na natin ang negative. So, positive 2bx na nandito sa loob ng parenthesis at positive 6by din naman sa kasunod na term. Ang unang grupo ay may common na 5a. Inilabas natin dito. Ang natira ay 3y at saka positive x. Sa pangalawang grupo ay may common na 2b. Inilabas natin dito. Ang natira ay x plus 3y. Pag nag-multiply tayo nito, 2b times x, 2bx ang result. Pag nag-multiply naman tayo, 2b times 3y, ang result ay 6by. Let's proceed. Ang common na naisulat natin sa labas, 5a minus 2b ay ating isulat na magkasama. Samantala, ang common naman na x plus 3y ay ating isulat. Therefore, ang ating factored form ay quantity 5a minus 2b times quantity x plus 3y. Practice 1-7, factor the following. Bibigay po tayo ng ilang minuto. Okay, at narito po ang solutions ng ating problems 1-7. Para sa problem 1, we have m plus n quantity p plus q. Problem 2, x minus 6 quantity y plus 5. Problem 3, x plus 1 quantity y plus 2. Problem 4, 2n minus 1 y plus z. Problem 5, e minus x quantity a minus 7. Problem 6, 5x squared plus 2x quantity x minus 1. The last problem, 5m minus 3n quantity 2m plus n. The last part, factoring the difference of two squares. Example, x squared minus 9. Kung ano gagawin, kuhain mo ng square root ng first at second term. Narito, square root of x squared, ang result ay x. Ang square root of 9 ay 3. Therefore, ang ating factored form ay x plus 3 quantity x minus 3. Pagka nag-FOIL method po tayo, babalik, nag-multiply tayo, tulad nito. X times x, ang result ay x squared. Tapos x times negative 3, negative 3x. Tandaan, negative 3x yon.
Yung kasunod, 3 times x, positive 3x. So yung negative 3x plus positive 3x, ang result ay 0. Ang kasunod ay positive 3 times negative 3 is negative 9. Therefore, ang ating result ay x squared plus 0 minus 9 or pwedeng x squared minus 9 which is our given. Kaya correct ang ating factored form. Example 2, 9x squared plus 25y squared. So kuhain natin ang square root ng dalawang terms na ito. 3x ang square root ng 9x squared. 5y naman ang square root ng 25y squared. Therefore, ang ating factored form ay 3x plus 5y, quantity 3x minus 5y. For checking, kapag nag-FOIL method tayo, ang result ay yung ating 9x squared minus 25y squared. Third problem, negative 36n squared plus 121n squared. Rewrite the given into 121n squared minus 36n squared. Pagkatapos, kuhain ang square root ng dalawang terms, 11n sa first term, 6m sa second term. Therefore, ang ating factored form ay 11n plus 6m, quantity 11n minus 6m. Fourth problem, get the common monomial factor. Kasi ang first at second term ay may common. So, ang factors ng first term ay 4 times y times y, or pwedeng isali natin ang 1. Samantala, ang pangalawang term ay 4 times y times 6 na y. Then, papansin natin na may common siya na isang 4 at saka dalawang y. Sinulat natin ang common. Nilabas natin 4y squared, quantity 1 na lang dito. At sa pangalawang term ay meron siyang 4 na natirang y. Therefore, negative 9y to the 4. Pagkatapos, kuhain ang square root ng 1, which is 1. Ang square root naman ng 9y to the 4th ay 3y squared. Therefore, ang ating factored form ay 4y squared, quantity 1 plus 3y squared, times quantity 1 minus 3y squared. Okay, this is the fifth problem. Kuhain ang square root ng dalawang terms. Kaya lang, pagka sinubukan natin i-multiply ang y plus 5 times y plus 5, ang result ay y squared plus 10y plus 25, which is not equal to the given. Pag nag-multiply naman tayo ng 9y minus 5 times y minus 5, ang result ay y squared minus 10y plus 25, which is not equal to the given. Kapag 9 plus 5 times 9 minus 5 naman, ang i-multiply natin, y squared plus 0 minus 25 or y squared minus 25 ang result, which is not equal to the given. Therefore, we can factor each term, but the expression cannot be factored. The sum of two squares cannot be factored. Okay, practice 1 to 7. Factor the following. At narito na po ang ating solutions. A plus 5, quantity a minus 5 for problem 1. Y plus 11, quantity y minus 11 sa problem 2. Sa problem 3, p plus 15, quantity p minus 15 sa problem 3. Problem 4, rewrite. The factored form is 14 plus y, quantity 14 minus y. Problem 5, rewrite. The factored form is y plus 9d, quantity 1 minus 9d. Problem 6, the factored form is y plus 3 over 5, quantity y minus 3 over 5.
Problem 7, the factored form is 11 over 12 plus W, quantity 11 over 12 minus W. Ito po ang reference na pinagkunan natin ng mga problems. Thank you for the cooperation.